Isang maganda at maluwating araw po sa inyong lahat. Ako po si Salvador Panelo, ang inyong lingkod bayan. Meron po tayong nabasa sa pahayagan noong May 13. At itong ating kaibigan po natin to. Sana nakikinig ka, Tony Lopez. Isa pong kolumnista ng Manila Standard. Ang kanyang column, unang-una si Tony Lopez nga po ay isang regular columnist dyan po sa Manila Standard. And at the same time, siya ang publisher ng Business News Asia. It's the largest weekly business and news magazine. Sa kanya pong column nung 13 ng Mayo, na ang pamagat ay, "Now it is modified." Kinikriticize niya po yung programa ng ating pamahalaan kaugnay dito sa labanan sa COVID. Doon sa kanyang column, tinatanong niya paano bang kaibahan ng enhanced community quarantine at siyang modified ECQ. Wala namang kaibahan, except sabi niya, yung kalahati ng mga essential workers ay pwedeng pumunta sa trabaho, pero wala namang public transport. Maraming sinasabi si Tony Lopez. Ano pa ba? Sabi niya, the strictest lockdown in Asia has produced the wrong results. Yun daw pinaka-strictong lockdown sa buong Asia ay lumikha ng masama at maling mga resulta. He rationalizes. Ang sinasabi niya, yun daw pong household expenditure, 68% of the economy. And he says, the economy will remain dead because consumers still cannot go out to spend their ayuda or savings. Since daw po 80% ang household expenditures sa ekonomiya, patay pa rin ang ekonomiya natin. Kasi, yun namang mamimili. Hindi naman makakalabas para gamitin nila yung natanggap nilang ayuda o yung SAP o yung kanilang mga inipon. Sapagkat daw, yung mga outlets kung saan mo pwedeng gastusin yung pera mo, sarado naman. Sarado daw yung restaurant, yung mga shops, yung mall. Samantala daw yung gobyerno, 11.6% sa ekonomiya natin, naubusan na ng pera. So, hindi rin ito makakagastos. And then, meron siyang, Tony, medyo nagulat lang ako sa itong pahayag mo. To my mind, this is irresponsible if not tasteless conclusion. Sapagkat ordinarily itong si Tony Lopez, matalino mag-analisa ito. Makakako ito resulta ng lockdown. Ano ba sabi niya? This enhanced quarantine o community quarantine, kaya modified ba na yan? O yung classic, is senseless and utterly useless. Sabi niya, for what? Just to save at most 500 lives? Inutil daw po itong ginawang lockdown ito, kay modified ito, kay classical ito, sapagkat, sabi na, para saan?
para lang tayo lumigtas ng 500 buhay ng tao. Alam po niyo, since the inception of the modified enhanced community quarantine, the economy has started to resurrect from its state of rigor mortis as consumption has begun. Ibig sabihin, mula nang sinimulan po natin to, dati, patay yung ekonomiya natin kasi nga, nahinto lahat eh. Sarado ang factory, sarado mall, sarado lahat, halos sarado. Maliban sa grocery at sa palengke. Pero nung binuksan natin to, may nagsimula ng mabuhay ang ating ekonomiya. At labag o kontra doon po sa sinasabi ni Tony Lopez, yung pong mga consumers natin na nagsimula ng lumabas. Ilang araw na nga lumalabas eh. At ginagastos nila yung kanilang natanggap o yung mga iniipon nila. Katunayan, ako po yung lumabas kahapon purposely for this. Para malaman ko kung may tao doon sa mga shops, bukas ang shop, ano mga bukas. Punta ako sa mall. Anong nakita ko? So bukas. Yung mga restaurants sa loob ng mall, habang totoo na walang dine-in, hindi ka pa pwedeng kumain sa loob, eh may mga nakapilang kumukuha ng kanilang order. Take home. Tony, kung hindi ka pa lumalabas dyan sa bahay mo, pumunta ka sa Murato. Alam po niyo sa Murato, nandun lahat ang mga restaurants. Magkabilang kalsada yun. Ha? Punong-puno ang parking spaces ng lahat ng restaurants. Nagta-traffic pa nga kasi may mga lumalabas, may mga pumapasok, so hihinto lahat ng mga sasakyan. Nung inusisa natin, yung pala, ang daming umu-order ng take-home, maraming mga deliveries. So madalit sabi, umaandar. May nagbebenta at may bumibili. Ano pang nakita natin sa mall? Yung pong shops para sa mga damit, bukas, may namimili doon. Kita ko kahapon. Hindi ko na babanggitin yung mga brand, pero nakita ko, 4-5 yatang malalaking outlets ng clothes ang bukas. Sa sapatos din. Yung pong appliances, bukas din. Ano pang bukas? Yung supermarket, pinasok din po natin yon. May mga namimili rin. Alin pa? Nung madaan tayo dun sa mga hardwares, bukas din. At may mga namimili rin. Habang totoo na siguro mga 20% lamang doon sa dating dumadagsa, ang katotohanan, nagsisimula na. Alam nyo, marami sigurong gusto pang lumabas, pero nakikiramdam pa. Yung iba ayaw din lumabas, baka magmahawaan. So, nag-aantay. Pero, what is important is, magandang sinyalis ito sa isang startup economy o sa pagsisimula uli ng ating ekonomiya. At mali rin po yung sinasabi ni Tony Lopez na ang pamahalaan ay walang perang panggastos. Well, totoo na malaking bahagi ng ating budget ang ginamit natin upang mabigyan natin ng SAP o Social Amelioration Program, yung milyong-milyong pamilya ng informal workers. At kinuha natin yun sa ating budget. Binigyan pa tayo ng Kongreso para doon. Meron po tayong naipon na malaki rin para doon sa ating build program. Kaya sabi nga ni Secretary Ramon Lopez, na nagbigay din siya ng payag, kaugnay dito, itong
BBB program natin. This is a growth driver. Nakakadagdag ito para sa ating ekonomiya. At yun naman binabanggit ni Tony Lopez na yung lockdown natin for what? To save 500 lives? Alam mo, Tony, medyo nalungkot tayo doon sa pahayag mo ngayon because to our mind, that is the height of insensitivity and irresponsibility. Ngayon, if you do not value life, Tony, well, this government does. And it will do everything in its power and resources to save lives, including yours, Tony Lopez. Kung hindi malaga sa iyo isang buhay, ang pamahalaan ito ay nagbibigay ng halaga sa bawat buhay ng tao at gagawin ang lahat sa kanyang kapangyarihan upang makapagligtas ng buhay. Kasama na yung buhay mo, Tony Lopez. Alam po ninyo, itong lockdown ay nagsalba ng libu-libu buhay ng mga Pilipino. Yung mga safety protocols na inimpose po ng pamahalaan ay nakapigil sa maraming pagkahawaan sa ating mga babayan. Ito nga modified, dati-dati hindi yung makalabas tayo. Pwede na nga lumabas para expose tayo sa sunlight. Kailangan natin yun. Pwede ka na rin mag-exercise sa labas. Katunayan, ilang araw ko nang nasasalubong doon sa lugar namin. Ang daming nagja-jogging. Malala yung agwat nila. Meron din tayo nasasalubong na nagbabike. Maganda ho yun sa ating kalusugan. Hindi ka gaya nun, talagang wala. Hindi ka makalabas. Pagkatapos meron ginawang comparison si Tony Lopez dito sa mga nangyayari sa ibang bansa at sa atin. Sabi niya, yun daw pong mga bansa na nag-implementa ng hindi masyadong stricto pagdating doon sa galaw ng tao or public mobility. Halimbawa, sabi niya sa Taiwan, yung South Korea, yung Hapon, yung Thailand, they're doing much better daw in terms of bringing down the number of their daily new cases. Sabi niya, while the Philippines and India are imposing very tight rules, India daw, tsaka Pilipinas, matindi daw yung ating lockdown. Very strict. Pero, ngayon daw, bigo naman daw tayo para pababayin yung trajectory o pagbagsak ng kurbada na tinatawag yung curve. Hindi natin daw mapatag. 2 buwan na rin tayong naka-lockdown. Sabi ko nga kaya si Chris Roman, gumawa ka nga ng research. Tingnan mo yung populasyon in relation doon sa number of infected cases and deaths. Kasi nakikita ko parang malayong-malayo tayo. True enough. Anong naging resulta ng kanyang research? Pasok natin yung population. Yung India, halimbawa, na binabanggit ni Tony Lopez, has a population of more than 109 million. While India has more than 1.3 billion, billion po ito. Sa ngayon sa statistic ng World Meters. At itong binanggit nating population, higher, mas mataas ito. Kung ikukumpara mo doon sa mga binanggit niyang Taiwan, South Korea, Vietnam, Thailand, na ginamit niya kanina sa kanyang statistics. Pero ang problema, Tony, para ka naman nagkukumpara ng isang mansanas at saka orange o kaya kinukumpara mo yung gabi sa araw. Sa tingin natin, masyadong reckless yung ginawa mong comparison.
Kaya madali mong mabanata na pamahalaan. Mali yung basis mo kasi. O pag tingnan po natin. Yung Amerika, yung UK, so yung Italia, sila ang pinakamaraming bilang ng mga kaso ng mga namatay dahil sa COVID. As of May 21, 2020, lumalabas sa record na yung USA has 4,813 positive cases. Sa populasyon ng 1 milyon, meron silang 4,813 positive cases. Ha? Ang UK naman, mga 3,660 positive cases sa populasyon ng 1 milyon. Yung Italy naman, mga 3,760 positive cases per population of 1 million. Pero ang Pilipinas, ilan? 121 positive cases lang tayo sa populasyon ng 1 milyon. Hindi lamang yan. Tingnan nyo yung patay sa Amerika. Ilimit natin sa New York. Hindi po ba ang populasyon ng New York halos kasing laki ng sa Metro Manila? Pero ilan ba ang patay sa kanila? Abay, libo-libo. Sa atin, 800 something lang. Tingnan nyo. Yung sa punto ng mga namatay, sa Amerika, 287 deaths kung ibibase mo sa populasyon ng 1 milyon. Sa UK naman o England, 526 ang namamatay sa 1 milyon na populasyon din. Yung Italy naman, 535 deaths for a population of 1 million. Pero sa Pilipinas, abay, 8 lamang po ang namamatay sa atin sa populasyon ng 1 milyon. Kaya, pag nilagay mo, finactor mo yung population at sinuri mo yung mga kaso ng namamatay, makikita mo na ang Pilipinas, malayong malayo tayong maganda ang resulta kesa dun sa mga mayayamang bansa na binanggit ni Tony Lopez at binanggit natin kanina. Yun ang hindi kinonsider ni Tony. Kahit nasa China, ang mataas na numero ng bilang ng mga patay dahil sa COVID-19 ay yung Iran, yung China, at Turkey. Yung Iran, merong 1,514 na kaso, 1,514 cases. And, ilan ang patay? 86 deaths per a population of 1 million. Yung China naman, 58 cases and 3 deaths para sa populasyon ng 1 million din. Ang Turkey, 1,811 cases and 50 deaths for a population of 1 million. Ano pa? Pero ang Pilipinas, magkano? 121 cases at 8 patay kung ibabatay mo sa 1 milyon na populasyon. O hindi ba? Among the 4 countries that we have mentioned, ay alimang mas better the statistics than China. Samantalang ang China, di ba, nag-impose ng very stringent, strict measures. Talagang total lockdown sila ng, hindi tayo nagkakamali, 2 buwan ba? Pero talagang lockdown, as in lockdown, walang lalabas. Kaya yun ang naging problema dun sa pagsusuri ni Tony. Tingnan nyo. Sinabi ni Tony Lopez, yun daw populasyon ng Pilipinas, which is more than
120, o ang Japan ay 126 million. Pero yung Japan, merong 1,929 positive cases. Pero ang Pilipinas, 121 per a population of 1 million. Ang Japan is 32 per a population of 1 million. Samantalang ang Pilipinas, 8 lang. O hindi ba layo? Ang problema, naging bias kasi itong si Tony. Hindi ko nga malaman kung bakit ginamit niya yung maling rota na kung saan yun ang naging bate niya para banatan ng gobyerno. Pero sabi nga ni si Chris, hindi naman daw, it's not a question of which country fares better. Ang mahalaga, we're united as one, helping each other prevail over this health threat na has caused great misery. And kailangan tanggalin mo na yung kapalaluan mo o pride, yung dignidad mo, pati kapangyarihan. Talagang makikita nyo naman kung paano pinaluhod ng COVID-19 ang buong mundo. Talagang nahirapan sila. Ngayon yung pong 3 sekretary, tinanong ko, pinadala ko sa kanila yung article ni Tony. At sabi ko, itong sinasabi ni Tony, yung kaibigan natin, anong take mo? Pinadala po ako ng sagot ni Ramon Lopez. Ano po sabi niya? Sabi niya, yung analysis na yan loose. Hindi database yan. Bias ang anggulo ni Tony. While totoo, sabi niya, ni Secretary Mon Lopez, that the economy is driven mostly by consumption close to 70%. Pero recently daw, growth drivers have been government spending and investments. Yung ngayon sinasabi natin kanina na meron tayong savings para gastusan dyan sa build program. And definitely, sabi ni Secretary Mon Lopez, yung mga ayuda at saka yung mga inipon nila, ginagamit ngayon yun sa mga kanilang pangangailangan. Bukas ang mga supermarket, yung drugstore, sabi ni Mon Lopez, yung food retail shops, maraming deliveries ng take-outs. Bukas, at nakikitang lumalakas yung growth sapagkat yung lockdown na-accelerate yung paggamit ng komersyo at ng mga delivery. Mali yung assumption according to Secretary Mon Lopez. Sabi niya nga pala, wala akong relasyon kay Tony Lopez, Lopez din ako. Sabi niya, false yung consumption has not started. Yung gaya ng sinasabi rin natin ganyan. And it is not expected to go back to normalcy as we reopen almost all parts of the economy, around 85% nationwide, sabi ni Secretary Mon Lopez. With around 55-60% of economy at ECQ, MECQ, and the balance at MCQ. Sabi ni Secretary Mon Lopez, yung gobyerno natin was able to serve its social amelioration program. Pero, nakapreserve tayo ng pondo para sa ating aggressive BBB program. At ito'y natuloy na. Kung hindi pa alam ito ni Tony, hindi ba pinayagan na natin magkaroon, may balik na yung mga construction work dyan sa ating build program. So, ibig sabihin, di maraming yung mga trabador, nagtatrabaho na. Yung MCQ, sabi ni Sec Lopez, is a calibrated reopening to bring back more jobs. Kaya nga tayo nag-modified. Kaya nakita nyo, maraming ngayon nagre-report sa trabaho nila. Moreover, sabi ni Sec Lopez, BPOs and exporters have been open to secure the fulfillment of their commitments to foreign buyers and clients. Ito, nag-react siya dun sa 500 lives. Sabi niya, Tony Lopez mentioned that we
did ECQ to save 500 lives? Pareho rin ang sinabi ko siya. It is an irresponsible statement. Oh, mo Tony, dalawa na kami. Ewan ko yung dalawa kaninang tinanong ko, babasahin natin yung mga response nila kung pareho lang. Sabi ni Mon Lopez, kaya rin ang sinasabi natin, kung hindi nag-lockdown si Presidente at an earlier stage, siguro libo-libo ang nahawa at namatay. Hindi lang 800. More lives could have been lost if we kept it open or reopened earlier with very low testing capacities and health facilities levels, sabi ni Secretary Mon Lopez. We need the time also to build these health infrastructures. No one was expecting this pandemic. Wala naman talaga. Hindi naman nila akalain. Nobody predicted that. Mas marami yung gumagaling kaysa sa bilang na namamatay. Ilan na ba? 2 araw na po, 4 lang ang namamatay. Lumit na lumit. Kaya definitely yung lockdown, sabi ni Sec. Mon Lopez, naka-save talaga ng maraming buhay. Pinadalan din po natin si Secretary Sunny Dominguez ng kanyang take dito sa artikulo. Kasi alam niyo, kailangan kasi yung mga ganyang artikulo na nagbibigay ng grim picture ng resulta ng lockdown, kailangan matalakay natin, ma-analyze natin, at yung mga maling mga pahayag, iwasto natin. Eto, ang sinasabi ni Sunny Dominguez. The earliest validated reports of COVID-19 transmission within the Philippines provided incontrovertible evidence that an outbreak could be imminent. And that is why the President responded with urgency and resolve to save lives and protect our communities, imposing one of the earliest and strictest lockdowns in the region. And based on estimates from our development partners, such as the World Bank, acting swiftly has saved thousands from death and even more from infection. Ang sinasabi ni Secretary Dominguez, nung nakita nga ni Presidente yung panganib na yun, nag-impose kagad siya ng lockdown. At kahit na yung World Bank ay sinasabi na yung ginawa ni Presidente ay naka-save ng maraming buhay. Very clear naman yun. Ano pang sabi ni Secretary Dominguez? Yun daw pong public investments ng Administrasyong Duterte in healthcare ay sinusuportahan ng additional funding from historic and successive adjustment to sin taxes on tobacco, alcohol, and e-cigarettes, measures that also help prevent non-communicable diseases. Pati raw yung tracing, ay ginagawa na ho natin ito ng paraan. Yung mga lalagay ng mga testing centers, hindi po ba napakadami na nating testing centers ngayon? And hindi lamang yan. Marami na rin tayong nabili at binibili pa mga PPEs para sa ating mga frontliners. Yung mga testing kits natin, ang dami na rin nating binili at binibili pa. Meron kasi binabanggit din si Tony Lopez. Meron siyang kino-quote nun sa kanyang article. Na yun daw pong mga lockdown, yun ay ginagamit ng mga strongmen na panatiliin sila sa kapangyarihan at labagin ng mga karapatang pangtao. Kaya sabi ni Secretary Dominguez, to insinuate that lockdowns are merely an attempt to consolidate power is speculative, irresponsible, and misguided at best. Kasi parang
by quoting yung article tungkol dun sa mga ginagawa ng mga strongmen. Parang ini-insinuate mo nga naman, Tony Lopez, na kaya nag-lockdown si Presidente. Parang palakasin ang kapangyarihan at mapanatili siya sa kanyang pwesto. Yun ay, parang sabi ni Secretary Dominguez, haka-haka at irresponsableng pahayag. Misplaced, misguided. Unang-una, kung totoo yung sinasabi mo, di sana, hindi na tayo nag-modified. Kita mo gusto nga ni Presidente, gusto niyang makabalik tayo sa normal. Kaya nga dinadahan-dahan natin para may balik natin ang ekonomiya sa dating kinalalagyan niya. Kung susundin natin yung logic mo, di sana lockdown tayo forever. Ay, nako. Meron nga pala si Secretary Bello din na take. Sabi niya, there is no dispute that the lockdown has reduced the incidence of COVID-19 and number of resulting deaths. The delicate balance was between public health and economy. Wala daw dapat pagtalunan na itong lockdown ay talagang pinababa ang bilang ng mga kaso ng COVID-19, pati na bilang ng mga namatay dito. Kung baga, ang naging labanan dito, paano mo ibabalanse yung buhay at ekonomiya? At habang totoo, sabi ni Secretary Bello, na yung employment ng millions ay nanganib dahil ba mawawala nawala nga But, walang substitute sa buhay ng tao, Tony Lopez. Between economy and buhay, buhay kasi, sino bang nagbibigay ng buhay ng ekonomiya? Di ba tao? Kung patay ng mga tao, paano? Kaya, yung lockdown, modified, yun ang pagbabalik sa normal. Bigyan po natin ang istasyon natin ng konting patalastas. Babalik po tayo. Okay, we're back. Punta naman po natin itong, dalawang araw na itong headline Kahapon, headline na ito. Ngayon, headline pa rin. Ito namang binabanggit ni Frank Drilon. Tungkol naman sa PhilHealth. Sinasabi niya kahapon sa headline, parang sinasabi niya na may corruption na naman dyan sa PhilHealth. Bakit naman 8,150 ang babayaran ng PhilHealth sa bawat test ng isang pasyente? Anong overprice ito? Samantala daw, yung Red Cross, parang 4,000 lang ang gastos. Dalit sabi, hindi natin tinatanggal kay Senador Drilon
yung magbigay ka ng pahayag na you will raise an issue on the aspect of corruption. Maganda nga yun. Pero ang problema, hindi mo muna tinanong ang PhilHealth. Kung totoo na nagbayad na ba tayo ng 1,000 o 8,150? Kasi mga unang mong salita, para bagang, kaya nagbayad ng kanyang kalaki. Tayo, unlike Drilon, tinawagan po natin si General Morales, yung head ng PhilHealth. Si Brigadier General Ricardo Morales. Tinanong natin sa kanya. Sabi po sa akin, unang-una, hindi naman po tayo nagbayad pa ng 8,150 kahit sa anong ospital. You see, hindi pa pala nagbabayad. Pangalawa, sabi niya, pag tayo po'y siningil ng ospital, ay hindi naman tayo basta magbabayad kasi pag siningil tayo ng ospital, kasama lahat yung pasyente. Ang gastos sa doktor, gastos sa gamot, gastos sa pag-stay niya sa ospital. Kasama na doon yung test. Iyan po ay sinusuri natin. Pag halimbawa nilagay nila 8,150 para sa test, abay tatanungin po natin ng ospital, bakit 8,150? Yan bang testing kit na ginamit mo? Donated ba yan? O binili mo? Saan tanong ko naman sa kanya, paano mo naman malaman kung donated yan o hindi? Paano kung binola ka? Ay, hindi po pwede, sabi niya. Kasi, pag sinabi niyang donated, walang problema. Di sabihin ko kagad, donated pala, bakit 8,950? Dapat walang bayad. Kung sabihin mo naman na binili, ay hihingihan kita ng mga resibo. Saan mo ba binili yan? Nasaan ba yung mga resibo? Yung mga invoices mo dyan. Kailangan, you have to prove na dapat kitang bayaran. Sapagkat ang COA, napaka-stricto, hindi po pwede yung ganyan. Kaya sabi ko sa kanya, magbigay ka ng pahayag kasi. Sabi niya, na-interview na ako ng mga radyo. Nako, sabi ko, huwag kang umasa masyado sa interview. Kasi, yung interviews ko minsan, na out of context ka dyan. Kung minsan, baka hindi masyadong narinig yung sinabi mo, nababago yung report. Gumawa ako ng written statements. And he did. Pinadalan po tayo ng written statement ni General Morales. Ito ang sabi niya. The figure 8,150 pesos per test was based on data collected before April 1, 2020, when there was very limited testing capacity in the country and only one facility, RTVM, processing the collected specimen. It applied to test materials directly it applied to test material directly purchased by the hospital. In fact, sabi niya, the lowest figure published is 2,170 pesos for those utilizing donated testing kits. Madalit sabi, yung pong 8,150, yun daw, nung unang sigwada pa yon, nung wala pa masyadong mga limitado pa yung testing capacity natin. Katunayan nga daw, yung unang figure nila ay 2,170. At sinasabi niya, hanggang ngayon po, to date, no single COVID test has been paid by PhilHealth.
except those being performed by the Philippine Red Cross. Ang binabayaran lang natin, yung sa Philippine Red Cross na sila gumawa ng testing. At ang singil nila doon, mga 4,000 lang. Hindi yung 8,950. And as more COVID-19 related medicines and medical supplies become more available, the price of testing is going to decline. Sabi ni General Morales. And PhilHealth is constantly monitoring this trend and will soon release a new COVID-19 test rate by next week. Yun. Madalit sabi, yung pong nilikha ng mga payag ni Frank Trilon, lumikha na naman ng kagulumihanan yun dahil sabi niya, yan na naman, may corruption na naman. Bago kasi kayo maglalabas, kunin niyo muna. Kadali naman tawagan. Totoo ba yan? Ano ba yan? Bakit ganyan yan? So kung napaliwanagan ka, hindi ka magsasalita ng ganon. Pero ang sinasabi natin, be sure you have your facts straight so that it will not create panic at impression na mali ang ginagawa ng isang ahensya ng gobyerno. Ano pa bang nakalagay? Meron nga palang binanggit po rito si General Morales. Ito sa kapakanan ng mga nakikinig natin. Due to global shortage of testing kits, dahil daw po sa kakulangan ng testing kits and limitation in local capacity for testing based on Department of Health Memorandum 0020-0180, only the following shall be granted free test. Ito lang po daw mga sumusunod ang bibigyan ng libre ng test. In other words, hindi ka magbabayad. Yun daw pong mga patients or health workers with severe critical symptoms relevant to history of travel contact. Yun din mga pasyente or health workers with mild symptoms, relevant history of travel contact and considered vulnerable. Patients or healthcare workers with mild symptoms, relevant history of travel and contact. Yung mga pasyente, healthcare with no symptoms but relevant history of travel contact. So madalit sabi, hindi basta wala ka namang sintomas, wala ka namang history may contact, tapos magpapalagay ka na COVID test ka. Bakit ka pa nagpa-COVID test? Wala ka naman palang dapat dahilan para, ba't nga naman babayaran? Hindi babayaran ng PhilHealth yun. Kailangan merong basis. Symptomatic. Makikita. Meron kang mga sintomas na taas lagnat mo, meron kang sipon, meron kang ubo, o nagtatai ka. Tapos, meron kang history na nagkaroon ka ng contact sa may sakit, ng COVID. Yun lang ang mga babayaran. Kung hindi, otherwise, hindi ka babayaran kahit nagpa-test ka. Kahit maningil ang ospital, hindi babayaran ng PhilHealth. Yun po ang sinasabi ng PhilHealth. Pahinga muna tayo ng ilang sandali. Balikan po natin ngayon. Okay, balik na po tayo.
meron po tayong naalala, may kausap tayong isang mall owner kahapon. Ang natuklasan daw nila, yung mga may sakit ng COVID-19, kasi tinitest nila yung kanilang mga empleyado, karamihan, mga security guard. Ibig daw sabihin, ito yung mga galing sa poorest of the poor. Kung saan nakatira ito dun sa mga lugar ng mga mahihirap. Kung saan nagkukumpulan mga tao. So, ibig sabihin, talagang pag nagkukumpulan ng tao, madali talaga magkahawaan. That is precisely why yung pong safety protocols ng safe physical distancing na tinatawag. Pagitan ng 2 metro. 2 metro na po yun, hindi 1 metro. Doon nga sa mall, 3 metro. Kinunan ko pa ng mga picture, kakatuwa nga. Yung, di ba, merong mga hagdan, yung gumagalaw. Aba, ang pagitan nila, 3 o 4 na steps. Kaya makikita mo, may safe distancing na tinatawag. Kahit yung mga dun sa shop, sa supermarket, may distansya din sila. Kinunan ko rin yun eh. Talagang sumusunod. Pinuntan ko kahapon Robinson, yan dito sa may Aurora Boulevard. Meron din sila mga upuan na habang nag-aantay sila o inaantay nila yung kasama nila, asawa nila o whatever. Malalayo din yung mga upuan, nakaupo din sila na malalayo. Kaya talagang yung ginawang modified, yun ang maganda noon. Lalo pa may mga pinaplano ngayon na yung mga barangay, kung saan nagmumula yung maraming hawaan, yun ang ila-lockdown natin. Para hindi lumabas yung mga carriers ng coronavirus. Sana maunawaan ng mga kababayan natin na talagang napakahalaga ng physical safe distancing. Meron din mo palang pinadala sa atin si Governor Mandanas. Magandang balita ito sa Batangas. Sapagkat, yun daw pong 4 na ospital nila, i-raise nila sa level 2, from level 1 to level 2. Ano yung ibig sabihin nito? Basahin po natin yung pahayag. 4 na ospital ng lalawigan ng Batangas ang itataas mula level 1 hanggang level 2 upang maging COVID-19 responsive. Kasalukuyang pinaghahandaan ni Governor Mandanas at ng Kapitolyo ang pagkakaroon ng mga additional beds, intensive care units, at mga naaangkop na medical equipment. At bibisitahin daw po ito ng DOH, padadala ng mga nurses at mga ekspertong manggagamot upang ma-upgrade itong mga ospital na ito. And then, meron po siyang sinasabi pa na meron silang itinatayong isolation facility sa Region 4A. Magkakaroon ng telemedicine upang maalagaan din ng mga espesyalista sa Maynila ng mga COVID-19 patients dito sa lalawigan ng Batangas. Ganda ko nga, pinadala niya ako ng mga pictures. Eto naman si Governor Mandanas. Hanga nga ako dito nung punta ako sa Batangas, talagang maganda ang kanyang pamamalakad. So hindi ako nagtataka na maayusin ang palakad niya sa salubong sa problema ng COVID-19. Puntahan po natin yung ibang mga kritisismo na nabasa natin
dito sa mga payagan like yung Manila Times. Lately, napapansin natin ng Manila Times, masyado yatang critical. Okay lang naman ako critical, basta constructive. Sabi niya, noong May 18 to, it is definitely time to remind the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, o yung AITF, that it exists wholly on sufferance of the Filipino people. This means that it abides only because of the patient endurance and toleration by the people of its rule-making. Ano bang nireklamo nito? Sabi niya, it does not have a single member representing the economic departments which span the ramparts of our economy. Kita mo ito. Sino bang gumawa ng editorial? Sino nga ba ang publisher ng Manila Times? Si Mr. Ang ba ang apelyido? Medyo malabo naman yata itong, ano naman naging base nitong writer ng editorial na ito. Sapagkat, gaya nung sinasabi niya, yung daw IATF, wala man lang daw miyembro ng economic departments. Alam po ninyo kasi, ko naman kasi maintindihan. Bakit hindi kayo nakikinig ng briefing every day? Hindi kayo... yun namang briefing na ginagawa, hindi lang naman sa government station eh. Simultaneous ho yun sa iba-ibang stasyon eh. At lumalabas naman sa payagan. Alam niyo po ba na yung IATF, parang kabinete, nandun lahat ang mga sekretaryo. Hindi totoo na wala doon miyembro sa economy. Nandun po yung Secretary Sani Dominguez. Nandun din yung NEDA. Nandun si Sec Carl. Nandun ang Secretary of Labor. Secretary ng National Defense. Ng Social Welfare. Nandun din yung Secretary ng Agriculture. Nandun yung Tourism. Pagdating naman sa batas, nandun si Secretary Guevara. Nandun din po ako. Halos lahat ng cabinet members nandun. At alam nyo, meron pa tayong nabasa rito, binabanatan yung IATF. Para daw, kung baga, yung IATF, mali o kulang ang ginagawa. Naku, Diyos mio, perdon. Paniniwala ba kayo? Inaabot kami ng 10 oras hanggang 11 oras na tumatalakay ng lahat ng issue doon. Nakalimutan kong magitin sa inyo. Ang chairman nun, Secretary Duque sa Health. At lumalabas din doon palagi na ipagtalakayan sa amin doon si Yusek Jerry. Nandun din sila Dr. Salvanya. Madalit sabi, nandun yung mga, kasi may nabasa nga pala akong kritisismo na wala daw yung mga scientist doon, wala daw yung mga eksperto. Nandun nga ho sila, kaya nga kami nagtatagal doon. Kasi pinapakinggan muna namin lahat na sinasabi nila, nagpipresent po sila. Kung katagal, may graphs. Tatanungin namin sila. Kung baga, kino-cross-examine. At pinapaliwanag nila. Kaya napakatagal. Can you imagine 10 oras, 11 oras? Bago kami gumagawa ng rekomendasyon sa presidente. Lahat yun ay iniisa-isa namin. Kaniwala kayo. Madali ang sumulat ng editorial. Madali rin sumulat ng column. Sana pwede kayong maupo ron para mabago yung mga pananaw ninyo. Basta ito ang tandaan po ninyo. Ang IATF, every other day, nagmi-meet.
Kagaya ngayon, nagpuprograma ako, nag-umpisa na sila. Malilate ako ng 1 oras. Binibigay ko dun yung lahat ng mga kailangang malaman ng mga miyembro upang makagawa ng mga patakaran. Kung ano ang susunod na dapat gawin. Ayun nung from GCQ to ECQ, yun yung pinag-usapan ng matagal. Yung ECQ to MECQ, modified, matagal din pinag-usapan niya. Kasi nga pinapakinggan namin lahat eh. Yung DILG Secretary nyo, nandun din. So lahat to, ng kinatawa ng lahat ng departamento na inatasan ni Presidente upang pag-usapan lahat at kung anong magandang tugon, naroon. Ang Presidente, tandaan nyo, maliban pa sa papakinggan niya yung mga IATF, on his own, meron din siyang independent study. Ang hindi nyo alam itong presidente ito, may mga nagme-menos dito, baka mas marami pa itong binabasa kaysa sa inyo. Palabas ho ito eh. He reads a lot. So marami siyang napupulot sa mga binabasa niya, sa mga nangyayari sa buong mundo tungkol dito sa COVID-19. At siya nga pala, Tony Lopez, yung ginagawa mong analysis na kinukumpara mo yung ginagawa doon at hindi natin ginagawa rito. Tandaan mo, yung pagtugon sa COVID-19, depende kasi sa bansa mo kung anong nararapat. Hindi yung, porket ginawa doon, gagawin na rin natin kung hindi naman angkop dito. So, wala siyang pinag-aaralan. Saka huwag ka masyadong mainip, Tony. Makararating din tayo doon sa dati. Alam nyo, if you're down, there is no other way but up. When you're up, there is no other way but down. Ganun lang ko kasimple. Meanwhile, mag-taste muna tayo. At the same time, gawin muna natin yung palagi na lang na pinapaalala ng Presidente. Ako po ang inyong lingkod, si Salvador Panelo, nagsasabi hanggang sa muli nating pagkikita. And meanwhile, stay at home. Kung wala rin lang kayong mahalagang lakad na importante, sabay muna kayo. Pero, pwede ho tayong lumabas, ha? Pwede kayo mag-exercise, sunlight, pwede kayo mag-bike. Ba't pag kayo nasa labas na, huwag niyong kalimutan, kailangan meron kayong face mask. At pag nasa labas kayo, siguraduhin niyo lang yung physical distancing. Kayo na magsabi doon sa nasasalubong niyo pag napalapit, oops, diyan ka lang. And most important, whether you are out or in, wash your hands frequently, madalas, 20 seconds. Napakasimple lang naman eh. Para hindi na kumalat yung coronavirus. Ito po ang inyong lingkod bayan. Nagsasabing, maluwalhating araw, magtulungan tayo.